What's up mga ka-G, no? So, sa bumisita sa YouTube channel natin dahil sa Facebook nakita nila yung upload natin. So, ito yung mga mababang timbang mga boss. So, may kumuha na ito 35 pieces, 0.20 up. So, magaganda talaga to mga idol, oh. Tingnan nyo na lang yung magagamba mga boss. 0.20 up mga boss. So, ang gaganda ng gagamba. So, mga pula lalos lahat ng kulay meron dito. May mga dilaw din akong hinalo. May mga tigre. May mga abuin. Yan. Kasi pabisayas to mga idol eh. Ito din yung ano nila to. Panlaban nila ng mga gagamba to mga dilaw. So may hilig sila sa ganito. Kaya hindi dapat mawala yan. Lalo bisayas no. Tapos ito yung sa banusan ko mga idol. Napakadami nito. 5 box lang to mga boss. 5 box no. So minimum ako ng 200 pieces mga idol sa gusto no. So ito yung mga kasama sa banusan mga boss, oh. Ang lalaking gagamba. Ayan, oh. Kumbaga hindi lang siya ganun ka quality pero malalaki talaga. Meron mga idol na maraming malalaki to. May mga OS pa to. So yan mga idol. So ilan na lang to? Yung 1,000 iniwan ko na dun sa airport no. So 1,000 na lang din to. So pinalipad na mga idol. Pakadami nitong banusan na to. So meron pa akong selection dito. Tingnan nyo. Mababa timbang mga idol. So dyan sa mga 0.25 lang. Ganun, 0.28 ganyan. So pakadami na itong magagandang gagamba. Ayan o. So all goods tayo mga idol. Kung gusto nyo makatransact mga boss, check nyo na lang sa Facebook page natin. Message nyo ako doon. Banusan mga boss, 5P lang, 5P no. 5 bucks na mga idol. Minimum ako 200 pieces. Walang problema, malalaki yung tube natin mga boss no. So, dala naman to, 700 lang naman yung banusan ko mga idol. So, maximum ako ng 300 per big pouch no. Yung kaya natin. So, yan mga boss. And then yung mga super natin nandito. So, alam nyo naman yan mga idol. Check nyo yung Facebook page natin para makita nyo itong mga super dito mga boss. Yan talaga. Papya ko na lang pakita sa inyo no. O ayan, sobrang lalaki mga idol no. Super talaga kung super no. Malalaking gagamba. Grabe na mga pantibangan tong lalaki. Walang tulak kabigin to. Pangakfight mga idol. Gusto yung makita ng sobrang laking gagamba. Sana yun? Sana yun siya yung malaking gagamba. Yun o. Yan. Pangakfight mga idol. Malaki talaga. Yan o. Halimaw o. So yun lang mga boss. Message nyo ako. Pahabol pala mga idol no. Sa mahilig sa mga gagamba fight dyan. So G-Fight mga boss, nasa comment section yung link. So mag-register na kayo mga idol. Hindi naabuti ng 1 week, mag-uumpisa na sila. So abangan nyo mga idol. Napakagandang mga laban, solid na solid, pati materialis no. Napakaganda ng materialis doon mga idol. So alam nyo na, yours truly. Tayo ang magbibigay ng gagamba doon mga idol, kaya expect nyo. Ganitong quality ng gagamba makikita nyo doon. Mapamalaki, tersera, TM, OS, good size, nandun lahat mga idol. So G-Fight, nasa comment section yung link mga boss. Register na kayo. Sa mga gustong mag-agent naman, message nyo ako sa page mga boss. Walang problema. Nagbibigay sila ng malaking komisyon mga idol sa mga gustong mag-agent. Message nyo ako mga boss. At ilalakad natin kayo na kung gusto nyo mag-agent mga idol.